Preacher, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, there is Heavenly Father, hallelujah, through the leading prayers of our beloved evangelist, Pastor Will be Salmeda, hallelujah, I you, Lord Jesus, hallelujah, open the understanding of our beloved brethren, That's the heart of God, and with the word, Lord Jesus, hallelujah. Give me wisdom and knowledge in particular, gospel by your holy, mighty name in Jesus' name. Hallelujah. Cast out demons of unbelief and doubt, Cast out, cast out, cast out. Demons. Jesus. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Let us clap our hands for Jesus. Hallelujah. The highest praise, glory, honor, and majesty belongs only to our Jesus. Hallelujah. When we give double respect and honor to the man of God, that in time. Prophet of our loving God, our beloved evangelist, Pastor the Strad Meda, and we cherish the blessed memories and teachings of our uh, dearly beloved and noble assistant Pastor Luis Almeda. And I also greet the uh, whole family of our beloved parents in the Lord, the beloved children, children in law, grandchildren, and great grandchildren. Senor Lat, Minamahal Makapatiran Dito City. Isabella Outreach, to our beloved viewers, to my beloved coworkers and co and co-preachers, a pleasant evening to each and every one. Let us clap our hands. Jesus, hallelujah. Buksan po natin, minamahal, ang ating pong mga Bible. Hallelujah, praise the Lord. Dito po, minamahal sa... Unang Korinto 13, 11. 13.11 ng Unang Korinto. Dito po sa taga Unang Korinto, 13, talata po 11. Nang ako'y bata pa, ay nagsasalita akong gaya ng bata, nagdaramdam akong gaya ng bata, nag-iisip akong gaya ng bata, ngayong maganap ang aking pagkatao, ay iniwan ko na ang mga bagay na pagkabata. Amen palakpakan natin ang mahal na Panginoon. When I was a child, I speak as a child, I understood as a child, I thought as a child, but when I became a man, I put away childish things. So by putting away childish things, minamahal, tayo po ay lumalago at magiging mature sa ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. No? So, hindi na po tayo nag-entertain ng mga bagay-bagay na para sa pang mga bata lang. No? no? Yung mga, siyempre pag uh, baby in Christ ka pa, uh, very sensitive ka. No? So, kumbaga, katulad ng bata, ha? pag uh, ikaw ay matagal na naglilingkod, hindi na po yun ang pag-uugali mo dahil hindi ka na bata. Everybody say, praise the Lord. Siguro nung uh, baguhan ka pa lang, no? madali kang uh, masaktan, madali kang matisod. Amen. Everybody say, praise the Lord. At taka... Uh, uh, gusto mo pag ikaw ay manalangin sa Diyos, karakadaka, ibibigay ka agad. No? Parang bata nga. Pag uh, mahingi ng pagkain, kailangan uh, timplahan mo na kaagad ng gatas. Kasi pag hindi mo timplahan kaagad ng gatas, magwawala yan. Uh, maiiyak. Pero pag ikaw ay na, minamahal, pag ikaw ay nagutom, mangihingi ka pa ba ng gatas sa magulang mo? At iiyak ka ba para bibigyan ka kaagad ng pagkain? Ha? Siyempre, kung walang pagkain, kung walang-walang naluto, di magsaing ka. Amen. Ah, Mag-init ka ng tubig at magtimpla ka ng gatas. Kung gusto mong uminom ng gatas. So, iniwan mo na yung ugaling pambata at ikaw ngayon ay nagmamatured na. Palakpakan natin ng ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. So, uh, ganyan ang ating pong paglilingkod sa mahal na Panginoon, minamahal. No? So, sabi dito, uh, how To be spiritually mature, no? Paano tayo magiging spiritually mature, minamal? So by putting away childish things. Pangalawa, by cultivating the understanding. Unang Korinto 14.20 1 Corinthians chapter 14, verse 20. 20, no? by cultivating the understanding. Ati pong basahin. Unang Korinto, Kapitulo 14, Versikulo 20. Mga kapatid, wag kayong mga pakabata sa pag-iisip. Gayon may, sa kahalayan ay mga pakasanggol kayo. Datapwat sa pag-iisip, kayo'y mga pakatao. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon napakalina po yon minamahal no uh, brethren be not children in understanding hobith in malice be children but in understanding be men so ano ibig sabihin pag mga bagay na yung masasama, ah uh, magpakabata kayo doon ibig sabihin parang wala kang alam Amen. Amen. No? Inosente ka sa mga bagay na yan. Ah, hindi mo ginagawa. Oh. Pero sa pag, uh, pag, unawa no? sabi dito, but in understanding, be men. No? Oh. Kasi pag, ang pag-unawa mo, sa paglilingkod mo sa malapinon, noon, ay parang bata, hindi mo maunawaan talaga yung mga pagsubok. Ah? Kasi hindi maunawaan ng mga bata yan eh. Amen. Ha? Ang gusto ng bata, kung magutom siya, kain siya. Hindi naman niya naunawaan na walang pambilin ng bigas. Nasa pagsubok, wala pang sahod. Oh. Hindi naman naunawaan ng bata yun. Ha? Ang alam ng bata, pag magutom, kumain. Ha? Pag mayroon siyang pangailangan, bigyan. Pero pag matured ka na, hindi pala ganun na mayroon palang lang panahon na pag nagutom ka, hindi ka magdidiman na pagkain dahil wala palang lang pera pambili ng bigas. No? O kailangan ka pa lang mag-ayuno. Oh. Everybody say praise the Lord. Ah. So, nauunawaan mo yun, mga bagay na yun, may namahal. Oh. Pero sa mga bagay na mga makasalan, hindi naman kailangan gawin ng Kristiyano, Ha? Parang wala kang alam doon. Parang bata ka. Pala kang wala kang, alam. Maging inosinti ka sa mga bagay na yon. Pagtanungin ka patungkol sa mga bagay na yon, wala kang alam. Pero kung sa salita ng malapi noon, kailangan alam mo. Amen. Hindi lang yung himala lang ang alam mo. Ilang years ka na ba dyan? 10 years. Ano bang natutunan mo dyan? Yung gumaling ang sakit ko. Yan lang. Wala, maliban doon, wala na akong alam. Basta gumaling ang sakit ko dyan. E paano kung bumalik? Ay, maghanap na ako ng iba para gagaling ako. Baka mayroon pang ibang gawain na nagpapagaling. Ah, ba? Diba? So, hindi ka lumago sa espiritual. Yung kagalingan na yon, sabi nga ng Malapinon, huwag kayong magalak doon. Amen. Ang ikagalak ninyo na ang inyong mga pangalan ay nakasulat sa langit. Everybody say praise the Lord. Ha? Kung baga, ano bang importante? Nakasulat sa langit ang pangalan mo o kagalingan ng sakit mo? Kung papiliin ka sa dalawa, isa lang ang pipiliin mo. Ano bang importante? Gumaling ang sakit o ang pangalan mo nasa aklat ng buhay sa langit? Oh, siyempre. Kasi kahit mayroon kang karamdaman ngayon, temporary lang po 'yan pagdating ng panahon just in a twinkling of an eye pagbabalik ng malapinoon, noon itong ating katawan na nagkakasakit, nabubulok, ah, tumatanda, pumapayat, tumataba. oh, Ito ipapalitan ng glorious body. Hindi ka na magugutom, hindi ka na mauhaw, hindi ka na magkasakit, wala ka ng kamatayan. Hindi ka natatanda. We shall be like Him. Tayo maging katulad niya. Sino ang tinutukoy ang mahal na Panginoon? Ang mahal na Panginoon ba ay dumaan sa pagkatanda? Hindi. Ilang taon bang malapin noon nung siya ay ipinako sa cross? Estimated 30 years old or more than that. Basta nasa 30. 30 31, 32, 32, 33. So, maging ganun tayo. Everybody say praise the Lord. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Kung matanda ka na ngayon, paglating ng panahon, pagpapalitan ng katawan mo, hindi po yung katawan na ganun pa rin. Halimbawa, imagine natin, naglilingkod sa Diyos, nagtitiis, isang kuba, hindi siya pinagaling, pero naunawaan niya ang kanyang paglilingkod. Hindi totally gumaling yung kanyang pagkakuba. Nagpatuloy siyang paglilingkod at siya po ay nadatnan sa rapture at na-rapture siya. Alam, mag na-rapture siya, kubo pa rin siya. Pagdating sa langit, doon, nakaganoon pa rin siya doon. Wala lang kapintasan doon. Amen. Everybody say praise the Lord. Ang mukha ng bawat isa doon ay parang halos magkapariho na. Ha? Wala ka nang sasabihin, ay, langit nga siya, pero pangit pa rin. Wala nang ganoon, may namahal. Ha? Huh? Hindi ka na nga mag-iisip ng mga bagay-bagay doon na karnal na pag-iisip. Hindi mo na maka maalaala yung mga kapighatian na naranasan mo sa mundo. Yung mga nandoon sa impirno, yes. Maalaala talaga nila yun. Ha? Huh? Walang katapusang pag-aalaala. Sabi pa nga nung mayaman na napunta sa impirno ipabalik mo sila sa mayroon akong kapatid, baka makapunta sila dito sa napuntahan ko. Amen. Everybody say praise the Lord. No? Disturbuhin pa si Lazaro na masaya na sa langit. Amen. Siguro nung si Lazaro na nasa mundo pa, hindi naman pinapansin nung mayaman na yun. Ha? Parang katulad natin, mangaral tayo ng Ibanghilyo. Sasabihin ng mayaman, para sa mga mahihirap lang yung milagro na yan, yung mga himala na yan, may pera kami pang pagamot, may pera kami pang bayad ng doktor, mga mahihirap lang ang tatyaga sa himala. Oh, diba? Amen? No? Bibigyan mo ng liplets yan, magkrosada eh. Pagtalikod mo, itatapon din sa basurahan yun. <laughs> Nagkulada kami sa Cebu. Nakasama ko sa Cebu. That was 1991 crusade. December po yon, 1991. Eh, ilang milyon yung piniprint na leaflets, yung lumang leaflets. Manipis na manipis po yon. Ilang million yon, Karton-karton minamahal. Kailangang ubusin namin yon. bago matapos yung crusade. So, bigay ka ng bigay. Doon kami sa malapit sa Cebu Coliseum, bigay ako doon. May huminto na sa sakyan, kotse. Nagbaba ng bintana, tinawag ako. Brad, bigyan mo ako, tutulungan kita. Binigyan ko mga 50. Damihan mo, bigyan ko mga 50. Damihan mo pa. Mayroon ka pa ba? Mayroon pa po. bigyan mo sa akin, tutulungan kita. Kapal na yung binigay ko. Pagkatapos ng bigay, sa harap ko talaga ginanon yung leaflets, oh. Galit na galit siya, tapos bumaba siya, pumunta sa basurahan, binagsak sa basurahan yung leaflets. Mayaman siya. Ang gaganda ng kotse niya. Katulad siya nung may, mayaman na tinapon sa dagat-dagat ng apoy. Amen. Nung siya sa apoy ng imperno, doon pa niya naki, na alaala -ala ang kahalagahan ng paglilingkod sa Diyos. Isi e si Lazarus na nandoon sa sinupupunan ni Abraham, gusto pa niyang disturbuhin. Pabalikin pa sa lupa para maligtas yung kanyang limang kapatid. Kasi alam niya, yung limang kapatid niya, kasing katulad din niya, o baka mas masahol pa sa kanya. Ah, ang Diyos ay pera. Everybody is praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. May namahal. O marami po ngayon na nagsusulpot ang mga religious organization, nagdadala din ng Bible, pero ang habol, pera. Pag upo mo wala pala sa upuan, mayroon ng sobre dyan. O, may bayad pa yung upuan. O, hindi po sila nakakapag-bibustali sa mga lugar, sa mga libre na lugar, dahil ano naman daw ang Tyson offering doon? Wala nga silang pambilid na bigas. Pero sa Jesus, Christ, hindi po ganun. Kung nagbibigay man kayo sa malapinon, dahil pinagpala na kayo ng mahal na Panginoon. At naulawaan nyo na obligasyon po yun ng bawat mananampalataya. Pero hindi po yan ang habol ng paglilingkod natin sa malapinon. Kasi pag pera ang habol natin, di huwag na lang tayong maglingkod sa Diyos. Amen. Dahil itatapon ka rin sa lake of fire. Everybody say praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas na palakpak at yung mahal na Panginoon, may na mahal. So, yung iba, naliligaw na ng focus, no? <laughs> naliligaw na ng landas. Dahil uh, sa pangangailangan siguro. So, ayan. Pag dumating mga pagsubok, doon na sila makapag-realize. Mali pala, no? Mali. So, huwag po tayo magiging bata, no? Ganon din ang ugali ng bata. Bata sa paglilingkod. Oh. Nasa isip palagi natin, blessing, blessing, pinagpala, pinagpala, yung maman, yung maman, yan. Oh. Nabibilang na ng bahay, nabibilang na ng lupa, lahat puro bilang-bilang. Paano mo ngayon kung imbarguhin na yan ng malapino at unti-unting mawala sa'yo? Hindi ka na maglilingkod. Pero kung nag-mature ka na sa paglilingkod, eh, anuhin ko naman itong pagbibilang-bilang ng sakyan dito, eh, sumusubra na. Amen? O, oh, di ba, yung mga unang krisyano, nagbibinta sila ng lupa, o oh, ano ginawa nila? Itinulong nila sa ministry para magligtas ng marami pang kaluluwa. Anuhin naman nila yon? Pagdating ng kamatayan, bakit? Ililibing ba sila sa isang ektaryang lupa? Halos uniforme lang ang size. No? Depende lang sa forma ng nitso o pantsyon. Yung iba, marmol, yung basiminto lang, halo black lang. Pero pareho lang yun. <laughs> Amen. Maginto man yung nitso niya o yung katabi niya, halo black lang, pareho lang yun. Ang laman sa loob ay buto. Everybody say praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, may mahal. Hallelujah. By striving after the Christ ideal. By striving after the Christ ideal, Ephesians 4.13. Basahin po natin. Dito po sa Efeso 4, talata po 13. Hanggang sa abutin nating lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at ang pagkakilala sa anak ng Diyos hanggang sa lubos na paglaki ng tao hanggang sa sukat ng pangangatawan ng kapuspusan ni Kristo. I mean, 15. Sa 15. Kundi sa pagsasalita ng katotohanan na may pag-ibig ay mga gsilaki sa lahat ng mabagay sa Kanya na siyang pangulo sa tuwid bagay si Kristo. Palapakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. Till we all come in the unity of the faith. Unity of the faith. Hindi unity of the religion. Ha? Hindi po pinopromote ng Bible na darating panahon magkaisa ang relihiyon. Unity of religion, no? Hindi ka maliligtas sa religion. Maliligtas ka sa pananampalataya. Amen. So mayroon tayong inaabot na standard ng pananampalataya. Hindi naman lahat tayo nung, nung sumampalataya, 100% ka eh. Huh? From glory to glory. Everybody say, praise the Lord. Huh? O, yung iba, pagkatapos ng bautismo, nagmimintin pa rin ng gamot. O. Pero, sinasama na yung prayer. Kumbaga, 40% na yung panampalataya niya. Pero dati, wala talaga, zero. Puro gamot lang siya ng gamot. Pero ngayon, na siya. Pero mayroon pa siyang minimintin na gamot. Kasi sabi ni Doc, na pagbitawan ko ang maintenance ng gamot, eh, ang sakit sa puso ay traidor, di ba ganun? No. Huwag mong talagang bitawan 'yan. Maintenance mo, maintenance mo 'yan kasi traidor ang sakit sa puso. Di eh, talagang sumisiksik sa isip mo 'yon. Eh, nakilala mo mahal ang Panginoon, nabutismuhan ka, naramdaman mo gumaan. So, pinag, pinaghalo mo na. Huh? Instead na three times a day umiinom, ginawa mo once na lang sabay lihans or once a week na lang pag mayroon kang maramdaman pag bigla ka na alaala yung gamot inom ka kasi parang sumikip yung dibdib mo pero pag ang panampalataya mo ay talagang matibay na wala na talaga yung iba tinatapo nila sa basurahan hinuhulog nila sa septic tank para hindi na talaga ma maalaala. at nagulat sila instant naman gumaling ang kanilang karamdaman. Everybody say praise the Lord. So yun po, yung, yun po yung ating paglilingkod, yung unity of faith. Huh? So sabi ng malapastor, pastor, nung nandoon kami sa kampo ng Abu Sayyaf, pag ang inyong pananampalataya ay mababa sa 100%, maiiwan kayo dito. Kahit 99% ang pananampalataya nyo, mapupugutan kayo ng ulo ay wala ka na talagang choice doon. Pag nandito, ha, nandito tayo sa comfort zone, ay kahit pa banjing banjing Pero kung nandoon ka sa kampo ng Abu Sayyaf at narinig mo yon, na kailangan 100% na panampalataya para hindi ka mapugutan ng ulo at hindi ka maiwan doon, ay talaga naman. It is a must. Kailangan talagang abutin mo yon. Amen. Kasi hindi nagbibiro yung mga yung mga nasa paligid ng mga Abu Sayyaf. Pupugutan ka ng ulo, talagang pupugutan ka. O tingnan mo nang nangyari ngayon sa ano, yung mga extremist, yung mga hostage na hawak ng mga Hamas, every time na mag magbumba ang Israel ng isang building, sabi na ang kapalit, pugot ulo ng mga hostages. O ilang ilang hostage ang hawak nila ng mga Hodyo. Bata, matanda, binata, dalaga, o, oh, hawak nila yun, mga sundalo. O, oh, oh, pag uh, mayroong bumbag, pugot ulo. Walang kwenta sa kanila yon. Because uh, the thought that they are serving God, sa paggawa ng ganon, ay ang panapalataya nila, nalulugod ang kanilang Diyos. Tama yung sinabi ng Bible, ang Diyos ninyo ay si Satanas si Satanas ay mamamatay tao. Amen. Oh. Sino ang sinabihan doon? Mga Hudyo. Everybody say praise the Lord. Yun na nga, nagalit sila eh. Sabi na, ano, Anong si Satanas ang Diyos namin? Sa John 8.44, mabasa mo yan. Ano si Satanas? Eh, ang ama namin, si Abraham. Kumbaga, ang lahi namin, lahi kami ni Abraham. O nga, si Abraham nga ang ama nyo. Pero sa ugali nyo, na kayo ay mamamatay tao, kayo ay mga sinungaling, hindi ang Diyos di Abraham ang Diyos nyo. Ang ama nyo ay si Satanas. Di ba? Jan 8.44 O oh, yan ang nangyayari ngayon. Sino natutuwa sa gera? Sa Israel at sa ka Palestine at sa mga kapaligiran dyan. Ukraine, Russia, iba't iba pang lugar na mga gera. Si Satanas ang natutuwa dyan. Ate pong basahin. 8.44 Aklat ng Juan, Kapelo 8, Versículo 44. Okay. Kayo'y sa inyong amang diablo at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao, buhat pa ng una at hindi nananatili sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya ay isang sinungaling at ama nito. Everybody say praise the Lord. Oh, tingnan mo. ni kagad ka ng malapin noon ang mga hudyo, mga hudyo na nasa harapan niya. Amen. Aha, talagang, uh, lalo na ngayon, kung yun nangyari dyan, talagang, alam mo, malugod ang Diyos dyan. re -review kayo talaga sila dyan. Uh mo yung hospital, nandoon tumatakbo yung mga sugatan, tatamaan ng bumba. Sabi nung nagpatuto kanina, yung kanyang labwas na nasa Israel, nagpa-back up prayer, nanginginig sila sa takot dahil pag pumuputok yung mga bumba nun, parang nayayanig din yung mga gusali. Mabuti sa taas pumutok. Sinasalubong ng mga ng mga anti-missiles na na mga armas ng Israel. ikong e kung maubusan na sila. Sabagay so, nandiyan ng Amerika, supply na supply. Sabi sabi ng presidente ng Amerika, hindi pwedeng ha, hindi manatili ang iron dome ng Israel. Ibig sabihin, baka maubusan sila ng bala kailangan suplayan so kailangan manufacture sila ng manufacture ah oh supply ng supply ng bala para pag may mga rocket na papalipad sa Israel sa sasalubungin yon oh ilang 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 bala din yung papalipad nila hindi naman ibig-ibig sabihin isang rocket isang bala eh. makikita mo yung sunod-sunod <tryo> hindi naman kaagad tatama na yon sinusundan yung rocket hanggang matamaan oh Ilang million o billion of dollars ang ah, gasto niyan? E kung ang ginastos sa gera na yan, kung ibinili ng pagkain sa mga nagugutom, maraming mabubusog. Amen. Everybody say praise the Lord. Ah, kung itayo yan ng mga livelihood o mga school rooms sa mga lugar ng mga mahihirap na bansa o maraming makapag-aral, Amen. Pero war is a game. Ang gera ay laro. Yan yung kanilang, ah, uh, uh, yun ang kanilang uh, paraan ng uh, to survive. So by striving after the Christ ideal, by partaking of the deeper truths of the gospel. So, yun ang nga ang sinabi ko kanina, sa paglilingkod natin sa malapin noon, hindi lang po yung naglilingkod ka dahil gumaling ang sakit mo. You must partake the deeper truths of the gospel. Sabi ng Hebrews 5.14, 5.14 ng Hebrews, But strong meat belongs to them that are of full age even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. At ito pong basahin sa Tagalog. Sa Hebreo 4.14 Yaman ngang tayo mayroong isang lubhang dakilang saserdote 5.14 ng Hebreo. 5.14 ng Hebreo. Ngunit ang pagkain matigas ay sa mga may gulang sa mga tuwid ay doon sa mga pamamagitan ng pamimihasa ay nangasanay ang kanilang mga upang makilala ang mabuti at ang masama. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. So yan ang dahilan kung bakit tayo puminamal ay dumadalo palagi para matuto tayo sa salita ng Diyos. Amen. Pero si Satanas, tuso talaga, no? Tuso si Satanas. Gusto niya na ang mga anak ng Diyos ay maging mangmang mang sa salita ng Diyos. So, gagawa siya ng paraan para ang preacher ay maligaw. So, gagawa siya ng issue na para mapokus -ma ang isip ng preacher doon. Ha? Para bang isang teacher, ikaw ay nagtuturo ng algebra, no? Pag sinabing algebra, ano ko mahirap yan. Hindi yan basta-basta 1 -basta plus 1 lang. May mga XX, mga YY yan. Mahirap yan. Oh. <laughs> o oh, halimbawa nagturo ang isang, isang teacher ng algebra. No? Mayroon siyang lesson plan. Ito, ito yung ituturo ko ngayon. Ngayon, habang tapos na yung pag-roll call niya sa mga pangalan, ibigyang may tumae doon sa estudyante niya na hindi nakapigil, nangamoy ang buong classroom, di magalit yung instructor, doon na siya makapokus doon, rebuke na niya yung estudyante yung tumae doon. No? Hindi na niya may turo yung kanyang lesson plan. No? na, na, na disturbo siya. Pero kung isang instructor matibay, kahit mayroong gumawa ng hindi maganda doon, tuloy-tuloy pa rin yung kanyang pag-discuss dahil bukas, iba naman yung topic niya. Amen. Kailangan hindi malugi ang mga estudyante na pumasok, at least maturuan niya. So, o oh, yung mga distorbo dyan, lumabas na lang kayo. O oh, yung, yung nakatay dyan, takbo kayo sa CR. O oh, magbihis ka doon. Manatili yung iba, turo siya, turo hindi pwedeng madistorbo. No? Ganon din ang preacher. Kailangan ng preacher, turuan talaga ang mga kapatiran sa salita ng Diyos. Amen. Everybody say praise the Lord. O halimbawa mayroong nakakadistorbo, oh, ah, mamaya na, pagkatapos ng gawain, ipatawag mo na lang, personal mo na lang kausapin. Importante ang mga kapatiran tumibay sa salita ng Diyos. Everybody say praise the Lord. Hindi sa uh, chismis. Hindi sa anumang bagay. no? Para pag-uwi nila, titibay ang kanilang pananampalataya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. <laughs> Everybody say praise the Lord. So sabi nito, minumahal, but strong meat belongs to them that are of full age. Amen. No? So, mayroon palang strong meat. No? Parang katulad lang din yan sa mga manggagawa. May mga manggagawa na baguhan palang lang, kailang alalayan. Naalala ko nung pagpasok ko sa Maynila, galing ako ng Baguio. So, every Monday, Monday or Tuesday, Tuesday yata yun. Every Tuesday, mayroong meeting. No? Baguhan pa ako na no worker. Nagtataka ako, nakaupo na ako sa meeting. Nakaupo na. Pagdating ng ating beloved parish in the Lord, beloved dear, beloved pastor, o oh, biglang sasabihin na beloved mamadir, anak, sabihin kay Kuya Hermie, anak, yung taga-bagyo, yung galing ng bagyo, tasa ko ng kamay. Sabi ni ah uh, but, but Herme, samahan mo. baba, baba mo na kayo. Tapos, sabi ni Kuya Hermes sa akin, kain muna tayo sa baba. Doon kami sa baba. Kain kami doon. Itapos na kami kumain, dito muna tayo. Hindi kami bumalik ka agad. Sabi ko, gusto kong bumalik ka agad dahil gusto kong makahirdik sa meeting. Hindi ako pinabalik. Dito lang muna tayo. Bili siya ng soft drinks. Inom-inom muna kami ng soft drinks. Maya-maya. Kasi, balik na tayo. Pagbalik doon, tapos ng meeting. Tapos ng meeting, hindi, ako naka nakasama sa meeting. Marinig ko na lang yung mga worker. Naku, na-rebuke si ganito kahina. Naku, na-rebuke. So, ano, ano, hindi, hindi ko naunawan. Ano yung rebuke? Ano yung rebuke? Naku, Badir Dani. Huwag kang, mag, huwag kang mangarap na maribyok. Kasi pag maribyok ka, baka hindi mo, ma, hindi mo makayanan. Ayun pala yung tinatawag na strong meat. Amen. Yung pangaral para sa mga matured na. No? Para sa mga kaya nang tumanggap ng rebuke. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Ha? Halimbawa, yung bata, yung apo mo, gusto mong malusog, o wala pang isang taon, pinakain mo na kaagad ng kanin. na ito, adubo. Ito, anak, ito, apo. Kain ka ng kanin, adubo. Yan, para para lusog ka. Mamaya, natsok na yun, patay. Hindi niya makayaanan yun. <laughs> Amen. Everybody say praise the Lord. Oh. So anong pag anong pagkain doon wala pang isang taon. Uh, gatas pa di ba? Oh, yung mga, yung may mayroong mga giniling na ano? Oh. Oh. Lugaw, oh, Pwede. Eh yung 20 years old. Tapos pakainin mo lang yung mga yung yung parang may pero banana Si Relac. ano ng anak mo? 20 years old na yan. Si hindi, hindi, bagay. Amen. Palakpakan natin natin mahal na Panginoon. Ha? So, hindi bagay yun. So, yun na nga. Pang ating mga Bible natin, tinatao natin ng Bible study, Merkulis, Overnight, kasi karamihan sa mga dumadalo, mga mga matured Christian na eh. Pero pag linggo, preaching. Kasi may mga baguhan, hindi na maunawaan nila yung rebuke. Hindi nila maunawaan yung mamuhay ng may kabanalan. So preaching, ano ba yung preaching? O oh, dito ang Diyos ay nagpapagaling, ang Diyos dito ay nagbabago ng buhay, ang Diyos dito ay nagyayaman ka. Ganun ang preaching eh. O, talagang pang, pangbaguhan yon. Ah, gusto kong ano, gusto kong maggaling uh, magagaling, gusto kong magbagong buhay ko, gusto kong yayaman. No? Yun yung nasa pangako ng mga na Pero kung mag-Bible ka ng linggo, sabi mo, bawal dito yung magpantalo na sister, bawal, ay ah, yung baguhan, hindi na babalik yun. Kasi strong meat na yun eh. Amen. No? Pag um, kayo'y share huwag mo yung pakainin ka agad ng strong meat. Eh, mabilaukan yun, hindi talaga sasama sa inyo yun. Sama ka sa amin. Alam mo sa amin, bawal yung ganyan. Ang pantalon, bawal yung ganyan, short pant, bawal yung ganyan, bawal yung ganyan. Wala na talaga. Hindi na sasama sa'yo yun. Pinatay mo na siya. Eh. <laughs> so, kung pa, hindi pa niya naunawaan yun. Kailangan pa niya ng gatas. Amen. Everybody say praise the Lord. O, di bang malapin noon? O, pag nangaral siya, o so, yung bulag, nakakita, bilay na kalakad, eh, nakakita mo. O talaga, maraming sumunod sa kanya. Maraming sumunod. Eh, nung nagre-rebuke na siya, <laughs> nag -alisa na sila. nag -alisa na. Nag-rebuke na siya, uh, na. Hindi nila makaya yon. Amen. Uh, hindi nila makaya. Gusto nila yung, yung tinapay na limang piraso, nakakain ang limang libo. Limang ano? Oh, yung, yung tubig nilagay sa banga, pinagpanalanginan, naging alak. Gusto ng mga tao yung ganon. Everybody say praise the Lord. Oh, pero kung nangaral na siya, masakit na yung pangaral nila, niya, ah, nagtalikuran na sila. Lalo na nung siya ay pinako na sa cross, ay talagang tinik na sa kanilang lalamunan yon. Paano nangyari yon? Nagbuhay ng patay. Nagpadilat ng bulag. Ha? Huh? Nangako ng buhay na walang hanggan. Ayun, nakabitay sa cross. Hindi na naunawaan nila yun. Drama raming tumalikod. Kahit si Apostol Pedro, sinabihan, hindi ba kasama mo si Kristo? Ay hindi, hindi ko kilala yan. Huh? Hindi ko kilala yan. No, di ba? So, dumaan ba sa pagsubok ang church? Yes. Nung pumasok ang ating malapaso sa kampo ng Abu Sayyaf, mayroon na pong mga membro na ayaw na nilang magpa-identify na Jesus Miracle Crusade sila. Pero yung mga matibay na krisyano, matured na taga, nung narinig, ang oh, malapastor pinugutan ng ulo, prayer warrior, ah pinugutan na ng iba ng ulo, sabi nila, hindi totoo yan. Buhay ang Diyos namin. <laughs> Kasinungalingan yan. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. Mag-cite ako ng example ng isang matured naman ng palataya, si Shadrach, Misak, at saka si Abednego. Kinausap pa sila ng hari. Oh, yung sinumbong pala sa akin na hindi sumunod, close friend ko sila. Huh? Close friend dahil nirecommend sila ni Daniel. Sino si Daniel? Siya yung nag- interpret sa panaginip ni King Nebuchadnezzar. Ni so ito pala yung tatlo na to. Plus pa ko to. O sige, taga, bigyan ko kayo ng chance. Mahirap namang mamatay kayo na walang chance. Bukas ha, pagtunog ng pakakak lahat ng mga mga panugtog, mag bow down lang kayo sa aking ribultong ginto na pinatayo. Yun lang, Mag-bow down. Hindi naman sinabing araw-araw niyo sambahin yan. Pagtunog lang. Oh, pwede naman kayo mag-compromise. Pagbaw down, in Jesus name, hallelujah, hallelujah, hallelujah. <laughs> Di ba? Ganun. Oh. Pero hindi, hindi sila nag-compromise. Anong sabi ni Misa sa kabindigo? Kahit hindi kami iligtas ng Diyos namin, pero hindi kami sasamba sa Diyos mo. Palakpakan natin ang ating mahal na Everybody say praise the Lord. So, ayan yung mga matitibay na kristiyano. Amen. Hallelujah. Panghuli, by overcoming temptation. Ikaw ay tinaguriang matured na Kristiyano if you overcome temptation. Ha? Nalabanan mo Temptation is there. Nandiyan. wala pong krisyanong hindi tinutukso. Eh, ang malapit na, tinukso pa eh. Huh? Ako lang siguro ng pasting yun. Forty days nga, katatapos lang eh. katatapos <laughs> lang niya ng 40 days. Tinukso siya ni Satanas. Amen. Everybody say praise the Lord. oh, kala mo, ah, pag mag-40 days pasting ako, mag-longer pasting ako, si Satanas ay eh, hindi lalapit sa akin. Lalapit yan. Sabi, nagutom ka na? Alam ko, gutom ka na. Ha? O, yung bato, gawin mong tinapay. kaya naman na malapinan yan. Bakit hindi? Bakit tinapay lang? Pwede pa niyang gawing ice cream yun kung, kung gusto niya. Ha? Isang salita lang niya, magkaroon ng bituin, mayroon. Magkaroon ng buwan, mayroon. Magkaroon ng planeta, mayroon. Amen. Magkaroon ng isda, mayroon. Magkaroon ng ganito mga hayop. Magkaroon. Everybody say praise the Lord. Mayroong mag imposible sa kanya? Wala. Pero hindi siya bumigay sa temptation. Ah. Amen? Oh. Yun yung sinasabing overcoming temptation. Ah. Total buhay ang Diyos mo. Hindi, nagpasting kasi ako, tindis eh. Uminom ka na ng gatas para makabawi ka. Eh, hindi, eh, makabluting. Hindi, hindi ka mabluting. Buhay ang Diyos mo. Eh, ikaw, alam mong makakabluting. Hindi, ayaw ko. Tubig lang, juice oh, lang. Ayaw ko ng gatas, makabluting talaga yan. Ayaw ko. Pero kung bumigay ka sa temptation, ay, walang imposible sa Diyos. Ilihans ko lang itong gatas. Daw. Hindi ako makabluting. Nilaklak mo. Maya-maya, na yung mata mo. Lumaki na yung paa mo. Ay, nabluting ka na nga. <laughs> Kasi, hindi mo na paglabanan ang temptation. Everybody say, praise the Lord. So, last na po ito, minamahal. 1 John 2.14 I have written unto you, fathers, because ye have known Him that is from the beginning. I have written unto you, young men, because ye are strong and the word of God abideth in you. And ye have overcome the wicked one at ibong sa Tagalog. Musicians, pake, Unang Juan, prefer. Kapitulo 2, versikulo 14. Kayo'y aking sinulatan, mga ama, sapagkat inyong nakikilala yaong buhat pa ng pasimula ay siya na. Kayo'y aking sinulatan, mga binata, sapagkat kayo'y malalakas at ang salita ng Diyos ay nananahan sa inyo at ang in at inyong dinaig ang masama. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. No? So, special mention ang mga binata dito. So, attention mga binata. Sabi dito, minimal, you are strong. Ha? Huh? You are strong, young men. You are strong. And the word of God abideth in you. And ye have overcome the wicked one. Oh, bakit kaya special mention ng mga binata pagtungkol sa temptation? Ang sinabi dito sa mga matatanda na, I have written unto you, fathers, because ye have known him that is from the beginning. Well, Tinutukoy ang yung malapinon. I have written unto you, young men, because ye are strong, and the word of God abideth in you, and ye have overcome the wicked one. Kasi ang temptation mostly umaatake sa mga kabataan. Amen. No? Yan. Pag na-overcome mo yun dahil sa Word of God, nalalaman mo, naririnig mo, nababasa mo, so, you are blessed by God. Palakpakan natin ng ating Diyos sa buhay. Everybody say praise the Lord. Pag-asa ka ng ating iglesia, no? Sabi ni Rizal, pag-asa ng bayan, no, kabataan. Pero hanggang ngayon, hindi pa yata natupad yung sabi ni Rizal. Kasi yung mga kabataan, chain smoker, sugarol, yan, lasingero, paano maging pag-asa? Pabigat pa yata ng bayan. Amen. Pero kung ikaw ay strong, dahil sa salita ng Diyos, ikaw ay pag-asa sa gawain ng mahal na Panginoon. Di ba? Amen? Sila yung, mara, sila yung ma strong pa. Pag magkrosada, tagabuhat ng mga bubbles. Halos hindi matulog, nagsiset up, tumutugtog, umakanta. No? Mag practice halos tibu buong araw, buong gabi mag-practice, kinabukasan, krusada, Matapos ang practice, alas dos na. subukan mo nga sa mga adult choir yan, magpapractisin mo hanggang alas dos ng... Mag-umpisa alas 4 ng hapon, matapos alas dos ng madaling araw, subukan mo sa mga other square yan. Hindi sila, hindi na kaya, hindi na sila strong. Amen. Pero ang mga kabataan, they are strong. Ha? Malakas pa sila. Alas 4 umpisa, tapos alas dose launa una, alas Pagkatapos noon, mag-sit up pa, mag, -mag kurtina pa. <laughs> Kakanta pa pag krusada. Ay talaga naman. Everybody is the Lord. Dahil sila ay pinatibay sa salita ng Diyos. Pero kung hindi sila pinatibay sa salita ng Diyos, hindi mo sila magagamit. Pagtingin mo, nito, natulog. Balikan mo, tulog pa rin. Kinabukasan, tulog pa rin. Amen. Gulat ka, bakit kaya? Tulog buong araw to. eh, buong gabi pala. Hindi nakatulog. Gano'n na si cellphone. <laughs> Ikaw naman, hilik ka ng hilik, magulang. <says> Ang anak mo ayo oh, nag nag, nag uh, nagkumot doon sa lalim ng kumot. Pag kinabukasan, tulog na tulog. Sa gabi pala, dilat na dilat sila. Pero kung overcomer sila, yung temptation na yan ay napaglabanan nila. At magagamit mo sila sa gawain ng mahal na Panginoon. Awitan natin ating mahal na Panginoon. Minumahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi na biro ang nangyayari sa ating kapaligiran. And let us be serious in our service to our loving God. Uh, serve God with fear and trembling. Dalating ang panahon, yung unity of faith, yun po yung ating vision and our mission in serving God. Unity of our faith. Hindi po unity of our religion. Yung panampalataya natin. Isa lang po yung ating pinufocus. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Yun po yung unity ng ating panampalataya. Hindi po standard ng kanino-kanino ang ating tinitingnan. Who is the author of our faith? Jesus. And He is the finisher of our faith siya po yung ating focus sa paglilingkod. Doon po natin ibibigay ang ating loyalty, ating katapatan. Tapat ka nga sa tao, nagkakasala ka naman sa Diyos. And that is nothing. Kay Kristo tayo nakafocus. focus Every knee should bow in the name of Jesus in heaven, earth, and under the earth. Luluhod ang lahat na tuhod sa pangalan Jesus. Hallelujah.